Sabi mo, ay napated, mga ganun. Gayahin nyo yung sa YouTube. What a nice smash from London, mga ganun ha. Amazing shot, mga ganun siya. But outside, mga ganun. Uy, dog mo, Mike. Oh, Jess? Nice, Caster. Great. Chat. Fei Shang. Gao Xin. Nice. It's okay, Mike. Ay, ay. Gapi. Later na lang. Lagi lang. Dapat ay games lang kan. Dapat ay games lang. Dua ka balik. Same part. Sila. At pag-china lang tayo sada. Ang dagan yay. Kaso tamang po yun. Basta. Ulo ko yung kanina ito padulong dito sa kuwan. Suga, mamyan. Ulo ko yung dulong sa kuwan. Ano man? Madula mo? Wala na. Ay, okay. Kaya sa akong cellphone. Ay, dila. Ako pang butang diyan. Check down. Abayan ng ano. This one outside. Ako'y puli. Kaya nag-log. Tulawag na! Ang second round, ang second naman yung change job mo. Uy! Nice one, walking! Yan, ako na yan. Bisa balas na.
Ada ka na sa kubaw ko. Namit ba nito? Oh. Yan naman. Salita ba ng alis? Lunch na sa ilaw, ma. Nagdamon din. Oh! Katapulan daw magluto ang mga tao. Ako ati normal na sa. Ako rin ati normal mag-ano. Ay! Pagkakawag ng video. Hindi, ang ganang na mag-kapi. Rice roll. Patambahin mo na. Tambahin lang isa. Habang nagdalo. Yan, mga nagdalo. Nanonood eh. Oh. Hindi. Talo din ka. Okay lang. Huwag niyo break yung chain.